Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Diyos maray na pagkaaga mga kabomben at Diyos maray na pagkaaga sa satuya nga mga kaagraryo. Welcome po didi sa satuya man na programa nga kape asin bareta nga agraryo. Kung giraraya, ana sa intong mga kaibang lingkod si Bombo de Guevara. Ang programa niya sa into kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Yesplita. Kana kalis po na ikasampulong edisyon kan sa tuyang programa na kaibanta niya to si Parponida Santiago, ang Special Assistant to the Regional Director. Sinapigira si mga nagipong accomplishment kaini sa halawig na pagsiservisyo asin man. Ito po nga padagos sa pagbusol para sa ikakarahay ka mga parauma sa ringman ana pagbusol kan proyektong Yesplita. Sa presente para po sa ika-11 edisyon kan sa tuyang programa, ego po tabi kita nga makakaibahan sa ngunyana. Siya po nakapagtapos ng kolehiyo taong 1988 sa kurso na Bachelor of Science Civil Engineering sa University of San Carlos, Cebu. Kan taong 1989, hasta po 1990 pinadagos man ang siyang pag-adal kung saan nakakuha ng kabilugan na 36 units sa Bachelor of Science and Secondary Education. Sa taong 2018, nadigdi niya man nagulo ang siyang master's degree sa Public Administration kung saan na sa epong natapos sa graduate school kang Osmeña Colleges. Nagpuonan sa iyang paglaog sa Department of Agrarian Reform taong 1991 hasta po 1992 bilang clerk 3 sa Opisina de Provincia Can, Masbate. Sa kaparehas sa taong 1992 siya man ang naging assistant statistician na siyang kinaputan sa labi sa 10 taon, partikularmente sagkod sa taong 2003. Sa kaparehas po tabi na taon na digdima siya naging Agrarian Reform Program Technologies sa sagkod taong 2015. And syempre nagpadagos-dagos po ang sa iman na posisyon sa kaparehas sa taong 2015 kung saan siya naging Agrarian Reform Program Officer 2 na siyang kinaputan sa laog ng 5 taon na sagkod taong 2020 por dahil sa sepong padagos na paglapigot na mas maprotehiran asin may sa buot ang karapatan ng mga paraumang benepisyaryo siya man ang natalagang Municipal Agrarian Reform Program Officer kan taong 2020 sagkod taong 2022. Sa kaparas po tabing taon na 2022, liwat man na nato aning online sa iyang padagos na pagsiservisyo kan dagos man na magtaas ang posisyon bilang Chief Agrarian Reform Program Officer sagkod sa taong presente. Sa padagos sa paghirasa ning pagpapahiling ni marhay na futuro sa sektor ng agrikultura asin pagsiservisyo publiko kan nakalihis na presente o kan nakalihis man na bulan kan Pebrero sa presente po yan na taon siya man na designar na maging OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 Candar Provincial Office of Sorsogon. Mga kaagraryo sa po yung ipinapabistoan na presente nga mamiyo sa opisina man di Provincial Candar Sorsogon si Parpo 2 Eleanor F. Torres. So siguro po welcome digdi sa lagman kan sa tuyang programa. And pagbati po muna sa lahat ng ating mga listeners and viewers ng ating programa. Go ahead po. Good morning, Ka-Agraryo Leia, at sa ating pong mga viewers and listeners, magandang umaga din po sa ating lahat. Alright. So, bago po tayo doon sa ating mga katanungan sa ngayon, sumalaman po namin kumusta ang iyong pagbiyahe papunta po dito sa may bahagi naman ng lungsod ng Naga. Ay, opo, Ka-Agraryo Leia. Actually, kahapon pa po kami at kami po ay temporary na nag-check-in sa Sampaguita Tourist Inn.
Alright. So sa ngayon, sa bahagi pong ito, sa punto pong ito, dako na tayo sa ating mga katanungan. So far po, Biding, congratulations po sa iyong pagkakatalaga bilang Department of Agrarian Reform or Sorsogon Head. And sa ngayon po, balita namin, sunod-sunod ang inyong mga naging accomplishment sa panahon. Ano, pwede niyo po ba na may kwento sa amin yung inyong mga naging accomplishment and syempre mga naging tagumpay sa nasabing probinsya? Okay, maraming salamat po Agrarium Leia sa pagbati. Sa 4 na buwan po ng aking panunungkulan sa Sorsogon, probinsya ng Sorsogon bilang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 ay ako po ay kumbaga napaka-masaya dahil ako po ay naka-witness ang mga matagumpay na naging ganap ng probinsya ng Sorsogon. Ito po ay, unahin po natin, itong March 17 to 18, ang probinsya po ng Sorsogon, Dar Sorsogon, Dar Bicol, ay sa entirong bilog ng Pilipinas ay tayo po ang napiling bisitahin ng 11th World Bank Implementation Support Mission Team na kung saan po ang 2 araw na ito na pagsusuri nila sa implementasyon ng Project Split ay tayo po ay sa una-unahang pagkakataon sa buong Pilipinas ay personal po na ipinaabot or inabot ng ating World Bank representatives kasama po ang ating National Director ng Project Split na si Attorney Marge Aison na ating DAR Assistant Secretary sa 7 ARBs. At ito po ay yung sa 2 araw po na kanilang pagsusuri sa implementasyon ng Project Split, tayo po ay nakakuha ng positibong impresyon. At yung pangalawa po ay noong April 30 ay tayo po, April 25 ay tayo po ay matagumpay na nagsagawa ng signing of marketing agreements or para doon po sa ating institutional buyers sa 8 agrarian reform beneficiaries organizations na sinasabi natin na ARBOS. Ibig pong sabihin ang ating pong mga ARBOS ay hindi na po mahihirapang dalhin ang kanilang mga produkto dahil po tayo ay may sigurado na pong pagbabagsakan. At ito pong April 30 ay idinaos po natin ang matagumpay na inaugurasyon at turnover ceremony ng Barangay Sitio Gabod, Barangay Tarbata sa munisipyo ng Bulan, probinsya ng Sorsogon, ang Farm to Market Road na kung saan ay kasama natin ang ating mga kasamahan sa National Office na pinangungunahan ni Director Bon Mendoza at ang ating mga regional officials na si R.D. Rio Ben Chodor Sindak at si Assistant Regional Director for Administration na si Herald R. Tambal. Pagdating naman po doon sa ating land acquisition and distribution, dahil po ngayon presente ay binabaan tayo ng ating pundo para sa landowners compensation, ay marami na po tayong mga landowners na dinideposituhan o kaya sinasabi natin na certificate to deposit na sa kasalukuyan po ay tayo ay nasa process na pag-generate o paggawa ng individual na CLOA o sinasabi natin na Certificate of Land Ownership Award. So yan pala si mga naging triumpo kana sa indaman na napadagos-dagos na kaya na padagos po na pagtataoning tabang para man sa satuya ng mga paraumang benepisyaryo. So sa ngayon po, para sa mga dagdag pa nating katanungan, sentro po natin ka-agraryo Biding ang ating pag-uusap patungkol po doon sa implementasyon ng proyektong split. Bilang project manager po ka-agraryo Biding ng Provincial Project Management Office ng DAR Sorsogon, ano na po yung inyong estado o komplesyemento sa ilalim ng nasabi nating proyekto? Ako po, ka-agraryo Leia, bago pa po tayo pumasok or naging OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer ng Sorsogon, ang probinsya po ng Sorsogon sa Project Split ay nakompleto na po ang almost 800 hectares ng field validation at nakapagrehistro na po ng almost 1,800 hectares na e-title at nakapagpamigay na rin po ng
almost 800 hectares. Sa ngayon po ay pinoproseso ang susunod na mga pag-distribuar o pag-generate ng e-title para sa ating pong mga beneficiaries. At sa ating pong land survey na nasimulan bago pa po tayo pumasok dito sa Dar Sorsogon, ay yung 500 hectares po na survey by administration ay sa kasalukuyan po ang lahat na po ito ay for approval at na-approve na po ang karamihan ng Land Registration Authority na kung sa kaya ito po ang isa sa mga kailangan para po natin ipagpatuloy ang pagproseso ng individual na titulo. So sa mga masunod na mga aldaw kadakol pa kita na paglalauman na syempre rog na si pagpaparekasa kato po nga pagdistribuera ni mga daga para po tabi dumana sa mga beneficiaryo man na para umana sa sa mga dakulang nagiging katabangan para po tabi sa mga local farmers niya to na makakareserver kanita nga mabawasan ang sa indama na pigkakaatubang na mga angat o problema sa ngunyan. So ngayon po para po sa mga dagdag pa na katanungan ano-ano na po yung mga paraan ng inyong ginagawa ng inyong pong opisina para sa patuloy na pagpapabilis ng implementasyon ng programa sa iba't ibang sektor, lalo na po dito sa proyektong split? Okay po. Actually, agrariong Leia, kung tungkol po doon sa ginagawa natin na kumbaga estratehiya para sa mapabilis at smooth nating napagkanato ng implementation ng ating project split, tayo po ay nagsagawa ng 2 araw na onboarding at orientation ng bagong newly hired DOR Municipal Office Technical Support Staff. At mayroon din po tayong hinay na legal assistance at mayroon din po tayong sinasabi na redocumentation completion team na kung saan sila po ang nagdodokumento ng mga implementasyon para po diretso na po tayo sa pagrehistro ng mga titulo. Siyempre, kakibat nito kasabay na pinabumunuan ng ating mga DAR Municipal Offices at ng DAR Provincial Office. Sa iba't ibang sektor din po ay patuloy din po tayo sa pagpalo ng ating claim folder preparation and documentation at doon po sa pagpreparar para po magkaroon ng maraming issuance ng Memorandum of Land Valuation at sa pagkompleto ng mga dokumento na kailangan na magkaroon ng Certificate of Deposit na ini-issue ng Land Bank of the Philippines. Sa ating pong support services ay patuloy pa rin po tayo sa ating agraryo merkado na kung saan ang ating pong mga arbors at ating mga farmers ay may sigurado pong binabagsakan ng mga produkto ang ating pong mga konsumidores ay makakabili ng mga preskong produkto sa murang halaga kumpara po sa ating palengke. Alright. So at least sa pagi kay ni padagos niya itong naaraman si mga nagpapadagos-dagos ng mga accomplishment or rather sa DAR Sorsogon. Anyway, Kagraryo Biding, dito po ngayon nasa second quarter na tayo ng taon. Ano po ba yung dapat nating abangan? Meron po ba kayong mga aktibidad, mga programa na gagawin sa mga susunod na araw o kaya po linggo o buwan? Opo, Kagraryo Leia, magalak natin ibinabalita at pinapaabot na darating po na June 20 sa taong ito, mayroon pong isasagawang regional distribution ng titles. Kasabay po ito ang sinasabi nating e-title na siya ang produkto ng Project Split at ng CLOA, yun ang produkto ng ating regular, yung Land Acquisition and Distribution. Kasabay na po doon ang ating distribution ng POCROOM na kung saan po ang ating Pangulong President Ferdinand Marcos at ang DAR kalihim na si DAR Secretary Conrado Estrella III at sa ating iba pang mga kasamahan sa DAR Regional Office at Municipal Offices ay sila po ang mamumuno sa pag-distribute na ito. At sa probinsya po ng Sorsogon ay mayroon po tayo ng 200 na delegations at ang 134 po nito ay ating mga agrarian reform beneficiaries. So kadakol katangan nalad-an gikan po tabi ki Agraryo Biding, syempre po sa mga magpapadagos-dagos pang lalauman ng mga programa sa mga masunod na simana o kaya bulan. So sa ngunyan, syempre po Diyos mabalos, apwera ki Agraryo Biding, igwa pa kitang mga kaibahan sa presente mga agrarian reform beneficiaries na natabangan po kan DAR Sorsogon na makuamanan sa indang sadiring titulo kandaga. Sa pagiyan, and sa pagikayan mga kabombo, please welcome
sa lagman kana sa tuya po tabi na programa sin the Jovic Inson Frihas, St. Francis Inson Frihas. Siguro po para po muna sa itong pagbate sa ating pong mga listeners and viewers. Go ahead po. Good morning po sa intero po na nag-giling po ang programa ini. Good morning po. Alright, so siguro po dito muna tayo kay Ka-Agraryo Jovic. Ano po? So para po sa ating mga katanungan, ilang taon na po kayong farmer and ilan na po ba yung inyo doon na sa mga nakukultibar, na daga, pera na ito, sir, and of course, perang taon na po kamo nga nag-uuma? Mula po sa kapanamon hanggang po sa amon yan, nasa almost 39 years na. Alright, so kinabahan kita, pero ako ang kinabahan naman, mga ka-agraryo. Dahil kita sanay Tagalog, Bicol, alagad. Bueno, para sa ating mga dagdag pa na katanungan kay Ka-Agraryo Jovic, sa loob po ng mahabang taon, pwede nyo pa buwang maibanggit o kaya po maikwento sa amin kung gaano po katagal ang inyo pong paghintay doon po na bago nyo po makamtan ang yung titulo sa lupa o titulo ng lupa ng inyo pong sinasaka? 20 years na po kami naghanap kan titulo. Alright, so talagang halawig na panahon, ang pinagahalat kana sa tuya man na mga beneficiaryo, mga parauma sa senda po tabing mga nare-receiver man o antes na ma-receiver po tabing titulo kang daga. So sa ngayon po, para pa sa mga dagdag nating katanungan, ano-ano po yung mga produkto ang inyong naani, nadulot po ng iyong patuloy na pagtatanim and doon po sa lupa na inyong sinasaka? Marami po nyug at mga coconut po sa saging, may anahaw po kami po nakakuha duman. Tapos mga iba po na produkto, ito pa po na anituan. So iyan, sa mga produkto po, mga ka-agraryo na sa indama na naani, of course, during kansa inda po tabi na pag-cultivate, kanasambitan niya to pong daga. So sa panahon po ngayon, and may mga pagkakataon po na hindi kayo nakakaani dahil po sa patuloy na pag-uulan at kalamidad. So ano-ano po yung inyong pinagkukuhanan na pagkabuhay o hanap buhay upang may pagpatuloy and syempre makasurvive sa araw-araw? May mga extra po kami na income na iba na nakuhaan po. Mga trabaho po sa labas na construction, mga kapatid ko po na yan. Ako po may extra po income na nakuhaan. Alright, ang mga paraumata talaga may higos sa mga ka-agraryo, para sa indang pinag-uumama na daga, syempre, kinakaipuhan talaga na igwa pang iba na hanap buhay, ang pagkukuanan ng hanap buhay, tangani na magpadagos dahil kadakol kitang pangaipuhan sa araw-aldaw. And para po sa mga dagdag nating katanungan, so dito po, nasa inyo na yung sarili nyo pong titulo ng lupa na inyong sinasaka. So masasabi nyo po ba na mas naging maganda ang inyong buhay kumpara nung wala pa po yung titulo? Opo, nakadagdag po income po sa amon. Kasi po, dati po, nagano lang po sa amon. Ang asawa ko lang, naghanap buhay kasi po may trabaho. Minsan po nahiya po ako dahil pa extra lang income. Sa niyan po, nakuha po namin yan na titulo. Nagkaigwa po kasi sing karapatan po na naging magayong po ang buhay po namin kasi nakatao po ako sa iyasin panguradlaw po na pang-maintenance po sa mga akit po namin. So nayaling ta, so diferensya kanda nakuana si mismong titulo kandaga kumparar duman man sa mga pagkakataon na padagos pa ang sa indang paghahalat digdiman sa ida po tabi na titulo man kanasambitan niya to nga daga. So ngayon po para sa ating mga dagdag pa na katanungan, nakatulong po ba sa inyo ang DAR upang syempre po makuha yung tagumpay sa inyo po nga pagsasaka? Opo, sobra po nakita ko po sobra po kahigusan mga taga-DAR po. Nakita ko po maski gagigabihan, iadlawan, o mauran, mainit man, talagang sobra po ang higos po nila. Nakita po namin yan, kaya sobra po kami na proud po sa inyo. Alright, so talagang iyan, ang sa tuya po tabing mga
naaaraman gikan sa satuay po tabing mga agrarian reform beneficiaries kung ano ang saindang nagiging pagbuhay kumupo tabi para uma. And syempre sa ngayon na mga kabombo para po kaya ka-agraryo Jovic, syempre po iba pa katang mga kaulay si ka-agraryo Francis. Graray po ka-agraryo Francis, good morning. And syempre po good morning po, ma'am. alright, para po sa atin, diretso na tayo sa ka-agraryo. Dito na po tayo sa ating mga katanungan na pag-alaman po namin na kayo po kangayan na magkapatid and syempre, kaya ba kasama niyo po sa pagbisita dito po sa o nag-participate sa pagbisita ng World Bank Mission sa Sorsogon. So, pwede po ba ninyong detalye dito sa amin, ikwento kung ano po yung mga napag-usapan rather dyan po? Ano po, danis po pag kay istorya ang sarili. Pag-irip po sa nina pagkatagkan sa among titulo, magayon po kay ini po na pagbuhay na ini talagang pang matagalan po. Dahil po para sa dating pinanti pa lang so ama namo, wala po kami sin mahimo kundi mahulat lang po kami sa tagsaliri pag gusto magpanin. So, araw kaan na ano po si sitwasyon na kan sa tuyang mga parauma sa parasante na kung tutusin mga kabombo ka-agraryo kadakot pa po si mga problema na sa indaman na padagos-dagos na kinakatubang. And syempre po, dagdag ko lang ka-agraryo dito po napag-alaman din namin na even po pala yung ama nyo nakareceive po ng titulo ng lupa noong nakaraang taon. So for dahil po sa kagurang na nasin sa panahon so naaramang naman po na sabi nga ni Kian at mga nakalihis din po na mga bulan na ano po na maaram na siya sa kinaaban. So ka-agraryo Francis, personal po itong ating katanungan na sa ngayon, ano po yung hindi nyo malilimutan na ligasiya ng inyong pong ama nung nabubuhay pa siya? Hindi ko lang tabi makalimutan batog po sa namundag kami nagkaisip po ako. Sabi lang po niya sa amo na halagahan po namon sa iyang pagsasaka. Alagaan namon lahat intero na pananaw, magtanong kami, halos linigan namon intero ang bukid para pag nag-aani kami, madamo ang maani namon. So talagang siya ang ama, nindaman, kan magtugang po na ini mga ka-agraryo, sinda po o siya man po ang nagturo, tangani man na uroga, ano po na sabi kan pangatamanan ang sa indaman na daga na sa presente po gawa naman na sa diri nga titulo. So siring kaya ang importansya mga ka-agraryo kan pagkakareseber kan sa diri po tabing titulo kang daga. At least po nababawasan na si mga problema, at least po marhay ang nagigiman na kinabukasan na futuro kan sa inda po tabi na pamilya. So siguro po dahil nandito na tayo sa ating bahagi naman punto ng ating programa, agadanta mo na sinda mga ka-agraryo nina mensahe mga maot ninda na paabutan nina mga mensahe. So, siguro po doon muna sa ating mga agrarian reform beneficiaries. Go ahead po. Ini po ang diri, ito po ang misis namon sa mga diri pa po na kaagig na sa mga magkakaigwa pa pulong sin titulo, pahalagahan po natin ang ini po na itatao sa ato sa agrarya po. Kaya salamat po. Alright. Ako ba? Mensahe po. Sa pares po namo na magsasaka, pahalagan ta po intiro po ini na inatag sa aton sa aton na gobyerno. Ini po alagaan ta po, tanuman ta po kung mga tanong kay para pag-abitan ng oras, di lang po kita ang manginabang kundi ang sa atong mga atin. Yan, nagpapasalamat po kan President Marcos po at kan Secretary Estrella po dahil sila po ang naggabay sa aton para makakuha po kita sa pagbuhay ng bayan. Salamat po sa inyo at lalo na po sa mga agrarian tabi ng mga opisyalis na sinda po ay mga may gusom. Miski nagsaga po sa bulod, nagsaga po sinda para masukod po sa amon sa pag-sorbisa din ng bulod na ini. Salamat po. Alright, so sunod niya na syempre po ito nga nang nadamugta si mga mensahe. Ayan po, ang laukayan pasasalamat na kulang pagpapabot nin pasasalamat para at least di ba po ang sa indaman na namamatayan ngunyan ayan nga ni po mga kabombo maihiras sa mga nagdadangog niya to na mga ka-agraryo sa presente kasi importante talaga na dawa puro pa nung maipaabot ninda ang sa indaman na mga kamauotan. So sa ngunyan
Siguro po, hingan din natin ng mensahe si Ka-Agrario Bedeng. Pagkakataon nyo na po ito upang ipaabot ang inyong pasasalamat o mensahe sa lahat ng ating mga ka-agrario o mga listeners and viewers. Go ahead po. With your permission, Ka-Agrario Leia, ay gusto po natin, marami po tayong gustong pasalamatan, mga tao at mga organization sa likod ng matagumpay na nagaganap sa probinsya ng Sorsogon. Sa ngalan po ng EXICOM, ng DAR Sorsogon EXICOM, Municipal Agrarian Reform Program Officers at lahat ng kumani ng Department of Agrarian Reform Provincial Office ng Sorsogon, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mga tao at organisasyon na nagsumusuporta sa implementasyon ng ating programa. Ang ating pong mga line agencies, ang ating mga program partners, ang ating pong LGUs na kung saan ay palagi tayong nagko-coordinate para sa implementasyon ng anumang programa. Sa ating pong mga sa DAR Regional Office na pinamumunuan ni R.D. Rioben Tudor Sindak at sa ating pong DAR Central Office na pinamumunuan ng ating DAR Secretary na si Conrado Estrella III. At of course, ito ay ang lahat ng inisyatibo na ito ay sa presenting administrasyon ni President BBM po. Maraming salamat po at patuloy po sa pagsuporta sa ating pong programa. Ang masasabi ko po ay sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakaptan nyo na ang inyong mga panalangin. Lumang sinasaka, pag-aari ninyo ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Alright, so yan po sa tuyang nahinanyog, siyempre si mga naging mensahe and si mga naihiras kan sa tuya po tabi na mga naging bisita sa ngunyan. At ako na naman kitang nanodaan, yararay po, salamat po sa satuya na mga nakaibang bisita, mga ka-agraryo sin padagos na magantabay sa mga sudedasyon kan sa tuyang programa na Kapeasin Baratang Agraryo Giraraya. Ang programa ini inatod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kang mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baratang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Tatlong dekada ng kayod kalabaw si Lilia Menes upang mapayaman ang sinasaka niyang 3 ektaryeng lupain sa Barangay San Ramon, Pamplona, Camarines Sur na sa wakas ay masasabi niyang kanyang pagmamay-ari na. Iniyo pong daga na itatao sa muyang titulo. Iyo po yan ang itatanong po dyan nyo. Tapos may batag. Igwa man po kami nagtatanong maning paroy. Kadikit lang po, pansadirin po. Noon ngang June 7, 2024, personal na iniabot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang halos 600 individual na titulo sa higit 500 ARBs sa probinsya ng Camarines Sur. Isa si Nanay Lilia sa matagal nang hinintay na mahawakan ang sarili niyang titulo sa lupang kanyang sinasaka. Wala po ang pasasalamat ni sa DAR, sa yung pong pag-alat.
magta 31 years. Kaya po dakulang pasalamat ni kay Presidente Marcos na natawanan po kami ng kanya-kanyang titulo.